Gagawa tayo ngayon ng ube halaya. Para sa ating ingredients, kailangan natin ng 1 kilo ube halaya, 1 can evaporated milk, 1 can condensed milk, 1½ cup of sugar, 2 cups coconut milk, 3 tablespoons of margarine, and cheese for toppings. Before we start, please subscribe Little LUTUAN! Una, kailangan natin hugasan at hiwain ang ube halaya. Pagkatapos, kailangan natin pakuluan hanggang lumambot ang ube halaya. Once done, pwede na natin balatan. Mag-ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo. Tingnan nyo naman, ang bilis-bilis. Paano mag-iingat? Joke lang po, mag-ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo. Tapos na po natin balatan. Pwede na po natin i-grate. Mag-ingat po tayo sa pag-grate. Ito na po, tapos na po natin i-grate ang ating ube halaya. Lalagyan na po natin ng evaporated milk. Haluing mabuti, mix well, duh. Ilalagay na po natin ang sugar. Haluing mabuti. In a pan, ilagay na po natin ang coconut milk o gata. Ilagay na din po natin ang ube halaya mixture. Haluin po nating mabuti. At wag hahayaang iwanan ang ating ube halaya dahil baka masunog ang ilalim.
Low heat lang po natin ang ating kalan. Ilagay na po natin ang condensed milk. Pag nag 1K subscribers po tayo, magpapag-giveaway po tayo. Kaya i-subscribe mo na yan. Ayan po, malapot na po ang ating ube halaya. Pwede na po natin ilagay ang margarine mix well. Habang hinahalo po natin ang ating ube halaya, please like our page, Little LUTUAN. And subscribe our channel. Thank you! Ito na po guys, luto na po ang ating ube halaya. Pwede na po natin ilagay sa ating microwavable container. Nakagawa po tayo ng 10 pieces ube halaya. Good morning, good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. For our toppings, maglalagay po tayo ng cheese. Good morning, sun. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Ito na po ang ating finished products! Good morning, sun. Nagastos po natin sa paggawa ng ube halaya ay 300 pesos. Light. Good morning, sun. Pwede po natin ito ibenta ng 70 to 80 pesos. Alive and in love. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, please like, share,
comment, and subscribe, and click the notification bell for more updates and for more farming videos.